Happy Mother's Day, my love. The most hardest working YouTuber in the world. Okay, thank you. And the most talented. Talented? What's my talent? Nothing. She works non-stop, this woman. Mother's Day, baby in the oven. How's the baby going? Very good. Very good. Very good. Baby's full. And do you like the flowers I got you yesterday, my love? They're looking so pretty still. No, that's from Sharon. That's from me, my mum. And I got you this plant as well, my love. That's from Christina and Michael. Christina, Michael and myself, that's right. We all got you the present. And today we're going to Lyra's for Luchon and celebrate Lyra's 100,000 subscribers. Thank you sa mga nag-subscribe kay Thanks, Lyra. So, Thank you to the people that subscribe to Lyra. and Lyra and Tony for supplying the Luchon. Thank you guys. Happy Mother's Day to all the moms. Yeah, happy Mother's Day to all the mums out there. Happy Mother's Day, guys. You are And all the dads that made that happen as well. That's right, yeah. Just To all the kidding. dads as well. Happy Father's Day. And the kids that are running around making breakfast for their parents at the moment. Oh yeah. Where's your breakfast? Oh, edit. Where's my breakfast? Where's your baby? breakfast? No breakfast for mommy. Where's my breakfast? Alright, well, I'm gonna let Raz keep on editing. I'll go to the shops, do a bit of shopping. You will just buy coleslaw, yeah? Yeah, just get coleslaw. Yeah, okay. Yeah. Yeah. He will just buy coleslaw because the coleslaw that we had last night was a fail. It smelled really Ugh. yeah. Yeah, so he will buy new coleslaw. He will make it now because it needs time to set. And then, yeah. Then we've got a bit later to do a bit of other stuff. We will do a bit of other stuff. Or not worry about it, Cole. You don't have to. Okay. We can do it tomorrow. Yeah. We'll see how we go. Happy Mother's Day to you. Happy Mother's Day. It's only a little gift. You got me a present. I got you a present. Aww. I look really ugly. That's alright. Pull it out and see what you got. You'll take it a shot. We kept it at a workshop up the road. Huh? I got it the other day. I've been keeping it at a workshop up the road. Workshop? Yeah, at a warehouse, yeah. So you I know how you like to find stuff. Okay. Pull it out. Oh, can you You are so stupid, babe. You cannot scare me like that, babe. It's a worm. No, what's in there? It's more. Happy Mama's Happy Mama's Day. You can't scare me like that anymore. Why? Stop it. Gotcha. Gotcha. Oh, what's in there? No, that's it. Okay. What's this? What's in there? I got your teddy. Just a... babe! Kapuya! It's just a teddy. Didn't see your egg? That's not funny, Danny. It's hilarious. It's not. Gotcha. Prank. Pranking. Throw it away. Alright, so take two, my love. Here's your Mother's Day present, excluding the bugs. I got you... Lately, you've been showing me videos of those as well, just to warm me up. Nanonood siya ng mga video ng mga centipede ng mga aba-aba. I've been planning this. Sabi niya, babe, watch this, look at this, it's really long. Look at this, it's so scary. So the plan was, today, we go to the shops, but before we go to the shops, we go, oh, an owner's messaged me and they said I left the light on at the property, we have to go to the property and get it. So I go inside the property and I come out with your present and you go, oh, that's so sweet. And then I give it to you, and then you go, ah! That was my plan. Are you okay uploading this with your property stuff? Yeah, that okay. Okay. Oh wait, no. Alright. Alright. So... Thank you, my love. Is that the I'm end of- sorry I didn't go to the shops with you. Yeah, you were on the prank a little bit, but anyway. So I got your little teddy. So Thank you. that's for the baby to hold. Love you, Mom. Love you, Mum. This is for me and my baby. Our baby. Just a cup. And it says,
Just another manic mum day. So just a little cute cup. Just another manic Monday. There's a bug. And I got us some Ferrero shares. Thank you, babe. Us. I know, we'll Us. finish this. So is that a little present? Thank you. That's not little. That's good. Very good. Thank you. And thank you, babe. And the flowers as well, remember. I knew Mum was going to get your flowers, to be honest with you. You did? No, my mum. I knew she was going to get your Mother's Day present. I knew it would probably be flowers, because I knew she would. She's done it all the years for everyone. Mums. Yeah. So. Yeah. Sharon always comes through. Good job, Mum. Thank you, Mommy. Alright, babe, get back to work. Thank you. No, I think I'm gonna take a shower. I'm gonna rest from editing. Okay. I didn't really have to edit this today. I finished what I had to do today. Okay. Yeah. This is cute. Where are we gonna put this? I know when the baby comes, you can just be with the baby. It's not for you, it's for the baby, to be honest with you. Oh, okay. Jesus It's not baby's Christ. day, it's Mother's Day. Exactly right. Okay na. Nakapag-ready na tayo, guys. Ito yung aking pa-OOTD. I think I'm just gonna wear slides. Kasi sa loob naman kami ng bahay nila eh. Ngayon nga nasa loob ko ng bahay, yung kilikili ko parang pinagpapawisan. So okay lang to. I will still bring a jacket because I know I'm gonna be cold sa labas. But this is my OOTD. Yes style people. Baby bomb. Maganda ng skirt na to. Meron siyang paslit sa baba. So, nude on nude tayo ngayon. On my lips, I have the Maybelline 24-hour matte ink. Yung Amazonian yung shade. I've been wearing it lately. I like it. Maganda siya sa winter. Actually, maganda siya winter, spring, summer, or fall. Aalis kami in 12 minutes. It's now 4:48 ng hapon. Punta tayo kina Lyra. Kakain tayo ng lechon. Lechon for the win. Si Dan kanina pa yan ready. Kaya lang sabi ko, ayokong mauna tayo dun. Sabi niya, tara na. Ang kulit-kulit. Sabi ko, ayokong mauna muna. Picturean mo muna ako. Nag-picture siya sa akin. Pinost ko sa Instagram agad-agad. Hindi ako masyadong nagpo-post sa Instagram. No? Mag-post ako lagi kayo. Kailangan ko lang mag-picture din. Hindi kasi din ako masyadong nagpipicture. Yun din. Anyway, mapapanood nyo pala tong video na to before the gender reveal. Kasi ang daming kaganapan sa gender reveal. Ang dami kong kailangan gawin. Caption, yung mga insert yung ibang clips ng pamilya. Tapos may clips pa ako from kahapon na i-insert ko kasi nagpunta kami sa bahay ng mama niya kahapon. Then we had the kids pop the balloon. So mauuna itong vlog na to. Kasi I do my best na kapag holiday like Mother's Day, Valentine's Day, mga ganyang ganap, ina-upload ko siya as soon as possible. So, hindi ko siya ma-upload tonight because pupunta nga kami kina Lyra. And medyo matatagalan tayo doon. Alams na kasi doon kami magdi-dinner. So, bukas na to, ma-upload itong video na to. And I think, after this video will be the gender reveal. So, bukas guys, mapapanood nyo yung gender reveal. Para sunod-sunod. Kasi inisip ko kapag gender reveal bukas, kailangan ko isunod agad yung Sabado para magsunod-sunod yung vlog ng maayos. Sobrang matatagalan na yung Mother's Day. So, unahin natin to. And then the gender reveal. And then balik normal scheduling tayo, diba? Anyway, I'm gonna bring... Oh, my jacket is already in your car. Let's not forget to bring that in Lyra's house, yeah. Kasi kahapon, napunta kami sa bahay ng mama niya. Yung jacket ko, iniwan ko lang sa car. Kasi sabi ko, may heater naman sa bahay. So, nung sa bahay na, okay lang ako. Paglabas ng bahay papuntang car, kahit na malapit lang, sobrang lamig talaga. As in, sobrang lamig. So, sabi ni Dan, bakit kasi hindi nagdadala yung jacket sa loob? You get the coleslaw ready, my love? Already. Okay. The car's ready. We will leave soon. Are you driving or am I driving? I'll drive there, you can drive home. Okay, sige. Kakaalis lang namin. We left at exactly 5. Nag-text ako sa kanila, sabi ko, alis kami ng 5. Babe, what do you think about your prank today? I thought it was pretty good. Good prank? Oh, it wasn't bad. Not yet, which is the main thing. But where's the centipede? Did I put it in the bin? Did you put it in the bin? You'll find out. I didn't see it in the bin. Where did you put it, babe? I put it in the bin, my love.
Sabi ko talaga sa kanya kanina. Yes, we? To God. Okay. Sabi ko talaga sa kanya kanina, kapag nakita ko yan sa mga drawer, pag open ko ng mga drawer, ewan ko na lang talaga sa'yo. Kaya pala lately, pinapakita niya sa akin, pinapanood niya, pilit niya pinapanood sa akin yung mga video. Hindi talaga ako tumitingin, natatakot talaga ako guys sa centipede. Lalo na sa centipede. Worm nga na maliit, natatakot ako. Centipede pa kaya, alam ko na mga ngagat. Kaya yun, poisonous ba yun, babe? That's very scary, my love. Very, very scary. Sa sa CR namin sa Pilipinas noon, nung hindi pa renovated yung bahay, lumalabas ba sa mga crack, sa mga semento. Ay, nako. Ay, yung talaga yung maliliit na ang bibilis tumakbo. Pag nakita talaga yan ni mama, as in, hinahunt niya talaga para patayin. Kasi sabi niya, nakakatakot talaga yan. So kami lahat sa bahay natatakot sa centipede. Kasi kakatakot din kayo, Tapos pumapasok pa yan sa sapatos. Guys, i-check niyo yung mga sapatos niyo. May mga maliliit na centipede. Lumalabas sila kapag malamig. Or, when it's cold, yeah? Yeah. Yo. Sa mga bato-bato yan sila. Sa semento nga. Yung sa mga crack sa semento noon. Ay, nagkakatakot. Char, hi Tony. And baby. Nice. Thank you. Ay, kakarating lang ng lechon. Great timing. Thank you. Congrats. Salamat. Ayaw niya pumasok. Ni Kuya? Kuya. Social distancing kasi. Papasukin mo. Papakainin mo pa. Thank you, love. Ala, char naman. Feel kasi kahit maaga sana ako talaga ngayon. Ako talaga. Ay, pag ganito sila, wala na alam na sino kakain ito. Strawberry and chocolate. Thank you, love. Char. Gawa si love ng kasaba cake. Turuan niya tayo, guys. Tingin tayo. Hindi ako marunong nito eh. Sabi niya, madali lang daw. 15 minutes? 15 minutes lang talaga. Tapos, i-pull natin. Tapos, gabay na tayo na dumating si Kati ng alas 10. Tapos, Tapos na tayo kumain. Sabi ni Kat, 5:30. Ano oras na? Time check. Oh, 5:40. 5:40 na. Asan yung mga ano niyo? Magluluto pa pala siya ng chop suey, guys. Ng ano? Yung bowl niya. Pero meron dito ay grated cassava. Diyan niya yung ano. 2 pack. Ano? Oo, dyan siya. Bakit ako? Sige, kaya mo yan. Sasabihin ko. Halo-halo, ra. Sige, sabihan mo ako, ha? Pag ito na-fail, ikaw yung nagturo sa akin, ha? Ako yan, I got you. Hindi ko talaga ako ito. Pag ako nagkamali. Dahil kay Ate na anuhan ba ng ito? Oo, ang dami. Dami ko din ganyan. Yung ano ko pala, naiwan ito. Ito yung atin. Ano? Yung... Oo, di lang nga, naiwan nga namin eh. Okay lang yun. Nalalagay dito lang. Wait, si Teresa, mag-asay na kayo. Tapos yung cup water. 1 cup na. Kaya rin sa, sige. Tapos may egg. May egg ka, hindi ba? Hindi ko alam. I-check na si Kat. I-check na. I-message si Kat. Meron yung mga kung ano. Wala tayo mga hindi, basta po niya pa di. Wala ka inday? Wala ka egg? Egg? Patay, wala. Walang eggs. Wala. What's that? 5. Message mo si Kat. Ulit. Ano nga? Ano kailangan? Tawagan mo na lang kaya. Tawagan ko na lang. Eggs. At saka yung ano, baka gusto niya yung mamasita. Baka na-adjust siya. Ipakalit siya sa sauce? Oo. Patayin mo muna yung Wala pa guys, maya na, wala pala tayong itlog. Guys, may palobo. Natatakot ako sa camera ko do kasi feeling ko magsa-slide. kulang ng Slider kasi to. Slider. Dito kayo. May palobo si Madam guys, Madam Lovely's Day. Salamat. 100K. So meron na tayong 0. Tsaka meron na tayong K. Napag-utusan pa. Surprise nga kami man yung gumagawa. Oo nga, surprise ba to? Surprise! Yung balag mo, ikaw magpalobo. Happy 100K! Ubusangin mo dyan. Kakaiba yan. Huwag ka pala, hindi ko na talaga rin. Ayan talaga. Siya na, hindi. Ako nga. Ipasok mo. O, ikaw magburot niyan.
I mean, it's not that hard to work out. May ano ka, walang mata kasi. Meron Walang akong mata. Meron ka? A bit more Clear? obvious, but, yeah. Very clear. Di ba clear mo kontak? Check. Very clear, hindi nakita yung ginagawa. Clear ako yung contacts. All sorts of IT, but in specialised areas. as well. Magaling ka sila sa mga Some of them blow. aren't even being affected. Magaling yan mag-blow. Because their service- Hilig mag-blow. Akala ko kanila ang i-blow. Balloon pala. But also, Sino? Ano sa ano? Kapag mo dahil. good companies out, that's not really, you know, Uy, press on. I press on. Wala. Asan yung isa? Nawala yung isa sa ring finger. Ala, hindi ko napansin. Hindi naman nalata. Kaya nga kasi noon. Hindi dito sana kasi. He doesn't. Oo pa, char-char. He doesn't mind with advice. You know, to advise. June 8. It's always too late. Open na sila. Oo nga, open na sila. Ilang weeks na lang. Tingnan mo, ginawa ko ng isang araw. Sira na. Kaya nga eh. Ano eh? Tapos, ano gagawin natin dito? Oo nga, love. Ha? Ano gagawin? Nila walang... May strength niya. Saan siya magpipicture ka? Saan ka magpipicture kambal? Saan mo gusto? Baka pagalitan tayo nito nila. Dikit mo yan. Ay, didikit. ikaw na bahala kung saan. Ikaw mag-decorate ng sarili mo. Siyempre, yan ang surprise ko sa'yo. Dito na lang! Yan ang surprise ko sa kanya dahil na siya mag... Kasi may ilaw. Tapos idikit mo. Scotch tape. Scotch tape. O kaya paint mo. Pero ni ang katong ginawa nila mama, ano naman, side, yung hindi yung double-sided, yung talagang scotch tape lang, tapos hindi mo natanggal. Hindi mo yung matatanggal. Hindi natanggal yung paint. Sige, ikaw bahala. Meron mga kami paint design yan. So ngayon, dahil wala nag-cake ka, ikaw mag-design. Surprise! Gara, Jenny. Happy ka ba, Kambal? Happy, very. Oh, very good. Very good. Happy siya dahil. Happy pa rin. Okay na to. Ito na lang yung ibubulot. Maura na eh. Magagamit pa ba yan? Hindi na no. Yan, yung balloon. Disposable. Hindi na yan magagamit. Hindi, sabi niyo, magdalhin ko na. Huwag na lang ako pumili. Dalhin ko na lang yung logo nila. Sabi ko, uy. Kaya nga, okay lang naman. Okay lang naman. Eh, after next week, kay Catherine naman tayo. Oo nga, i-keep ko yan. Catherine, next week, recycle. First, welcome po sa Panlasang Pinay. Una. Hiwiag kami pa sa Ha? Okay. Anyway, I don't Okay care. na yan ay. Sige na, nasuin na. Una. Ang kasaba. Ang dalawa. Ang dalawa. Okay ka lang. Ay, ano ba to? Magkakasama kayo? Hindi, joke lang to. Kanina pa siya, huwag na nag-jumpsuit kayo. Hindi, joke lang yan. Ibibenta namin yan. Kanina ka pa. Ala, may pag-gift ko. Ay, joke. Hindi para sa'yo yan. Display lang yan. Plastic. Kala ko nga binili ni. Galing mo. Fairness Galing ko dyan sa mga... Ganyan talaga ako magaling ako sa mga... Walang dark chocolate? Wow. Milk chocolate lang. Best. Magluto sila ng kasaba. Yes. Masarap yan ng bukas sa kape. May nabibili palang ganyan, yung ralina na ano, kasaba. Ano sunod? Gatas? Gatas. Gatas. Boss, maubusin? Bakit bago yung ano mo talaga? Hindi ko pa nagamit. Pero bakit ako doon? Sabi ko, dali ko Ako, lang. wajud boxy, oh. Ako dito na yun. Ito, may gusto na ito, eh. May nakakita. Kanina ka pa nilutusan. Kaya nga, tumatayo lang siya dyan. Buksan mo ang gatas. Babayan. Uy, hindi ko naman na-memorize yun. Ubusin? Okay. Yes. Hala, sinimix-mix lang talaga. Para lang pala legit lang. Tapos pag binake mo na siya after 30 minutes, after 15 minutes, mga 10 minutes, lagyan mo ng condensed milk ulit para yung topping sa ibabaw. Tapos cheese. At saka egg. Lagyan mo ng 1 egg in and then just mix. One egg. Ano bang gagamitin pag halo nito? Whisk? Uy, ang galing mo dito, love, ha? Wala kang ano. Naalala mo talaga to? Lagi kang gumagawa nito? Hindi naman. Parang legit na nila. Ano? Sarap naman ba? Okay na siya. Perfect. Tapos tikman mo kaya. Wala mama, namumula. Joke! Okay, wala ka na kay love. Mahilaw na itlog. Tikman ka dyan. Tinilano ko na yung mukha niya. Parang buang to. Okay, yung ano mo kambal?
Yan eh. Baking dish. Lagyan na natin. Alam, may tao eh. Si Marky. Daddy! Ay! Ano yung laki ng yung First, happy birthday. Ang laki na ni Aliyah! Thank you! Happy birthday. Yes. Happy birthday. Thank you. Ang laki na niya! Trina. Uy, ang laki ng cheek! Aliyah! Ito yung sa boys. Yan yung coleslaw, guys. Mga rolls. Then yung chop suey ni Love. Ayan. Tapos si Mark na bahala mag-ano dyan. I-open na kaya natin to. Dalawang klase pala tong inano nila na rolls. So, yung gagawin nila, kakat nila yan. Lalagyan nila ng butter. Lalagyan nila ito. Ilalagyan nila yan. Parang slider. Slider ba tawag nila dyan? Parang mga bun-bun. Churba-churba. Ayan, social distancing. Okay. Ayan na, ready na. Ay, andun na pala yung 100k nila, guys. Ready na ang ating mga pagkain. Andiyan na din si Chona and my kids. Ayan. Pakita na yung chocolate cake niya. Ah, sige, pakita mo chocolate cake mo. Maganda? Masarap ba? Masarap ba? O maganda lang? Maganda lang. Patingin. Yan pa. Nagpapainggit ka naman eh. Patulo ka ng laway eh. Grabe naman. Happy Mother's Day. Anong gamit mo? Phone mo na? Hindi ka na nag-iPad? So, Yung broken pa rin. okay. Patingin na. Uy, ang tagal naman. Ang anila. Yung cake Akala ko may papakita mo yung cake mo. Ay, oh, char. Maganda na, masarap pa. Maganda na, masarap pa. Ikaw na. Cake na. Kain tayo, guys. Ay, sasabihin ko sana magkakamay ako, kaya lang may chop suey na may sabaw. Si Pompal. Ketchup yung akin. Yummers. Buti lang, may ketchup si Love. Ay, lai. Ay, si Kati di. Ay, tagal na tama ah. Si Kati pala yung may ketchup. Getting cold. Wala ka palang ketchup. Here, because Labra's here. Yummers. Sige, tawa pa more. Dito daw siya uupo eh. Saan niya ililipat si Manay? Uy, mahuhulog. Ano ba yan? Ay, alam ko na kung bakit hindi siya matchop ng buo. Bakit? Puno siya ng... Ano? Kung anong buo yung loob. Sila yung nalang mag-chop. Chop niya ng buo eh. Hindi kasi yung ano. Marunong ka pala eh. Sige, ikaw. Na-chop niya ng buo. Ikaw na. Ano? Ano advice mo? Oh, bread knife daw. Bread knife! Pinapay pala. Wait na, tikman natin. Kain na tayo, oy. Let's eat guys. Happy Mother's Day, everyone. Kasama cake! Thank you very much! Salamat. Cheers! Thank you for watching. Bakit kasama talaga yung ulo pag nagaganon? Manglas! Gumagalo yung ulo para yung sa dog sa ano car. Thank you, Day. Thank you. Boys, Cheese pa yan, Dan, oh. Mark, yung kasama cake. Kain tayo! Guys, milk tea. Ano yung, brown sugar yung... Ay, sa atin? Yung sa atin. Kay Lovely lang yun na iba. Akin, thank you. Milk tea tayo. Hindi, may pakiusap na naman ako. Sige po, nakikiusap na lang lagi every week. Subscribe tayo kay Kati. Sige na, para next week, meron na tayong lechon ulit, guys. Kati, maganda. Just Kati. I-leave ko yung link niya sa taas, ha? Kasi ilan na lang. 10,000. Oo. Ano na lang? Sige na, push na natin yung 9,000 people. Konting kebot na lang. Sige na. Sige na, guys, kasi naglilihi ako ng lechon. Maglilitsyo tayo. Para sa akin na lang to. Joke. Lechon. That's all right. Happy Mother's Day. That's okay. Happy Mother's Day. Salamat kang Happy Mother's Day. Congrats. Congratulations. Yes. Kiyawers ha. Milk tea man. Sa'yo, may pearl na sa'yo. May pearl na sa
Pa-take away tayo, guys. May papakita siya sa aking video. Okay lang naman, sige. Bakit naka-copyright? Yung 5 seconds of fame mo daw, kay pakita niyo sa'yo. May exposure daw kasi ako sa vlog niya. Ito yung gusto ko eh. Yan. So, di ba? Kukunin ko talaga dito sa ano, dulo. Kamay ra? Ha? Hindi buo? Bakit? Pwede ba? Kung ako nakakain ng natira? Kailangan lang kakain itong lahat. Oh, hindi ba yan? Eh, gusto mo din eh. Uy, hindi, uy. Konti lang yung sa akin. Sige, sa'yo yan ha. Ikaw lang. Yan lang yung sa'yo. Yan Gusto mo konti ha? Buti na lang, buntis ka. Happy ka? Bibigay ko sana to sa'yo, eh, kaso na... Sige na, hindi, panalo ang cooking ko talaga. Welcome po sa Kanila sa Pinay. Bibigay ko sana kasi Clarice, kaso kay Baba na lang, ito na na. Tingnan yung oras guys. 1:10 na ng umaga. Hilit pa more. Tita Probs, arthritis da. Arthritis besh. Pa-check mo yung arthritis, di ba sa tuhod ba yun? Meron naman siguro yan sa mga oo. Sir Joy, Is this joint? I don't know. Is this joint? I don't know. Huy, wag niyo akong ganyanin. Porket mga body parts, nurse agad. Bakit ano man yan? Shoulder man yan, oy. May ano kami guys, hot choco. Gawa ni Tony Boy. Si Tony Boy na ako lang talaga. ginagawa niya ng hot chocolate Ikaw nga eh, si Tony lang yung minamassage. Yung kuko ko, 1 down, 2 down, dalawa na nawala guys. Kuko na. Nasaan yung isa na yun? Natanggal ah. Ito kanina, di ba? Tapos ito nawala din. Nasaan na? Hindi ko alam. Nandito lang yun sa table mo. We're in bed. Munti ko na kayo makalimutan, guys. Chika pa mo. Kahit sobrang late na, chika pa mo yung isa. Sus, yung mata mo, eh, parang talaga bata, babe. Gumagano'n-ganon yung mata. Over. I was sleeping. Eh, burit. I was sleeping. Burit. Sleeping malam. Eh. Babe, you're like a kid. Obvious ka, yung yak. Saba, oy. Alright guys, thank you so much for watching. Sana nagustuhan nyo yung vlog. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you guys soon. Be good guys. Good night. Bye. Mwah. Gotcha. Good sleeping, my love. You.